Pero okay lang, nag-video ko. Sige sir, pakisabi naman sir yung service ko sa washing mo, yung pag-cleaning natin. So ngayon, nag-i-stock up siya pero ngayon okay na. Malinis naman yung... Oh, nag-EA error siya, EA. Kasi nga kapag yung drain niya, kasi sobrang daming dumi nga na. Pero ngayon okay na. Okay sir yan. Gusto namin yan gabi. Sige sir, bali din yun after cleaning, meron akong 1 week warranty, syempre cleaning eh. Hopefully, hindi ako matsambahan na talagang nagka-problema na pala yung washing machine mo. Sa akin umabot. Pero very basic sa akin yan. Kompleto ako niya. May mga board ako niyan, brand new. Tsaka pyesa. Sir, thank you so much. Dito ito sa KS29. Sige sir, thank you po.